So hi guys, nasa Manila tayo. Galing tayo Harap ng Manila City Hall. Yung makaroon ng kwet-kwet at ano yan, vegetable, something. mura lang 20. Ang kinain natin kanina doon? Kamay. 20 lang yun, no? Mura ng mga bilihin dito. Ano? Yeah. Ayun yung Manila City Hall. Ito yung tren, taas. Pwede na. Namiss din namin itong mga ganito. Mga pakwet-kwet. Kano yung juice? May cream. Yeah. Masarap ba? Masarap? Huh? Siyempre juice. Hindi ba yan? Fairness. Gulay. Nasoak niya kasi yung mga sauce. Yung kwet-kwet na, akala ko cheese yung nasa loob eh. Yan ang sauce sa loob. Soft? Food trip o paglakaw. Ito na pa tayo makita ng mga street food, right? Patyuhan. Sila. Ay, silog? Silog? Ikaw, gusto mo? Hindi. Gusto ko yung mga street food. Yun o, ano yan? Ay, mani. So yun, naglalakad tayo guys. And then, I'm surprised na Hindu ilang dala, no? It's clean. Look at that. Diba? And then, I thought, medyo delikado sa Manila maglakad. Pero di naman, no? It's safe. Maybe this part. This part, sa mga schools. Sa Philippine Normal School tayo tapat yan. At saka doon, PUP naman dyan. And then, we pass by Philippine Normal University. Okay din pala yung Valentine's special natin, no? The street date. So we eat street food, walking in the streets of Metro in Manila talaga, diba?